tiniyak ng Department of Environment and Natural Resources na aaksyonan agad ang mga nasa 5,000 toneladang basura na galing South Korea na dumaan sa shipment. Nagbigay na ng direktiba si DENR Secretary Roy Simatu na resolbahin ang issue. Lumalabas sa inisyal na investigasyon ng DENR na July pa nakatiwangwang sa Mindanao Container Terminal sa Misamis Oriental ang mga nasabing basura. Idiniklara raw itong plastic synthetic flakes pero kalaunay mga basura pala na pinaghalong used syringe, diapers, mga batteries at electronic equipments. Bagay na ikinabahala ni dating DENR Secretary Lito Atienza. Merong mga heringilya, syringes, We don't even know what those uh, used syringes contain. Isaan paglapastangan sa bansa ang ginawa ng South Korea. Hindi anya sana mangyayari ito kung ipinatutupad lang ng BOC ang Customs Modernization Act. Yeah. Are you not feeling insulted? And our national dignity is trampled upon? What causes all of this? Yung ayaw pagtupad ng Bureau of Customs, at ng Department of Finance on the spirit of the Customs Modernization Act. Sa ilalim kasi ng batas na ito, nagkakaroon na ng pre-departure examination sa mga kargamentong papasok ng Pilipinas habang nasa country of origin pa lamang ito. Sa ganitong paraan, nasa ibang bansa pa lang nasasala na ang mga ipinagbabawal na kargamento na makapasok sa Pilipinas. Hindi nyo pwedeng gawin yan sa ibang bansa. Magpadala tayo ng basura sa Korea. Hindi po tatanggapin niya, pero dito sa atin bumabasa sa customs. Umaasa si Atienza na sa bagong liderato sa customs, ipatutupad na ang pre-departure examination. Nangako naman ng DENR na sakaling mapatunayang hazardous nga ang mga basura, ibabalik ito sa South Korea at sasampahan ng kaso ang mga sangkot dito. Jamie De La Rosa, Newslight.